Siya Cinderella. Ayan. Ganda naman ng gate niya. Electronic. Oh. Okay, let's go. Ayan. This way. Oh. Okay, bayaw. Dr. Roland Tiaga. Ayan. Ilang tao ang pwede? Dalawa. Ay, pero Apat? Oh. Apat maximum. Yan ang elevator. Kasi. Tinulugan ni Kaden yung... Mamaya na Sige, siya. na kayo. Oh, sino mo na? Sakay ka na, sakay na. May ticket na kayo? May ticket? Under yung sensor. Ay, kay Rio. Ay, Pen. Ay, Mamatay lang yung ilaw. Nabaliktad yung sensor na nilagay itong... ay, gano'n. Ah. Ito, ano. Hindi na naman na... Ay, ready. Hindi nila na... Ay, Hindi nila na-align. baba na lang, huwag na gagamitin mo. Oo, yan. Hindi nila na Kaya blue. Kaya na may nakuha yung blue. Ha? Makasabab, hindi sa Okay, sabi dalan tayo dito. Ayan. So, dutong ini? Na? Na? Kain sili o... Dutong, hardwood. Ah, oo, kaya pala. Ito yung no. Dito na yung elevator. Oh, laki ng... Ba? Ganda ng... Oo, ito. Yeah. Laki ng TV. Ilan ang ano ito lahat? Chess? 7-7? Oh, laki na. Master's bedroom to? Ah, ito yung... Yeah. Ganda. Oh, ganda ng... Hindi pa nagamit. Yan ang view dito. Kung wala mo makanin niya, silikon niya mo, kahit didikit siya mo. Pag sa umaga, walang araw dito. Ay, gano'n. Ganda ng view, no? Wow. Oh, iba na yung dito, sinelas. Ganda ng ano nyo, no? Pesto, no? Ayan, no? Meron na silang mountain. Meron pang golf course, lake. Oh, may lang ka na lang sa view. Ganda ng tiles niya, oh. Marmol ata, no? Marmol? Ah, granite. Oh, ito yung granite. Kaya pala makinis, no? Yan yung sa baba, marble din. Isa, ano? Ito, marble, oh. Ako, magkano nabot to? Wala. Sekreto, pwede nang 96 feet. Ah, granite, oh, ang gandun. Tapos marble dito. Diba? Sabi, siya lang dalang... Ito ka magkakape. Ayun ang view mo. Nako, hindi ka tatanda rito. Oo, sarap na rin. Oo. Yun, no? Kahit wala kang kausap dito. Ano? Ito yung laundry. Kaya set up na ganyan eh, tsaka tulog na. Aso, mahal na. Pangati eh. Ay, check pangati eh. Kaya nagulat ako, lahat yan, 115. Aw! Lahat yan. Kasi ito na, natanong ko na noon Ay, yan mahal eh. to, nung- 30 plus ito. Hindi, may 60 niyan. Oo, ang man nakita ko sa Yun video, doon mahal. sa, ano, 65. Kaya nagulat niya ako, 115 lang sinil eh. Every, Baterya ng solar. every ano. Grabe, sabiyanan nun naning ala. Diba? Program. May nabitang pork ang kilo. Gusto Oh, yan, oh. kami, Para ka na sa Jollibee. Oh, yan. sabiyanan. Kung pagkain, antay yun. Kanya ba, kinumain sa ulo sa sulos. Maganda ba ng pork? Pang, antay yun. View rep, ano. Akit may kilub na. Tsaka ganyan, may kilub. Ate yung kilom na kanyan. Yope, ate niya pang kaiken, yope na mo. Alya, Ha? Pang.
EMEA Open yan nung EMEA kayo yan. Makanyan? Yung mga anak mo yun. Ano pala, high-tech. Nasa baba ng upuan, dumadaan sila. Oy, Kaden, wag dyan. Pwede ka pala mag-YouTube. Ayan, oh. Refrigerator. Ano nga pala, ano. Ayan, Ano? ating laman ng kalp yan. May camera pa sa loob. Maging kilo. Ba't yun eh? Ang recipe. Oo. Bukol kami, pen. Go down. Ba't yun eh? Freezer yun. Come here. Ay, may ice cream pala ako. Come here. Ayun, ang gusto ng mga bata. Para tumahimik. Yan, para tumahimik. Kaso lang, wala akong ka. Wala akong ano. Ha? Alin mo din, magkakita nyo. Oo, yun. Pwede mo palang gawang kahadiri niya. Kahadiri ko, may habang lang pala itong yung passport. Pwede palang kahadiri niya. Sa akang danom, Ken eh. Sa akang cube Yellow, ice, yellow. Ken, ba ang karas ice, Ken eh. Wala nga na kaya mag-yellow. Walang machine niya. Tuloy niya. Ito, may TV. Ang TV. Kaya, microwave yun. Ay, France. Oh, the trap, ano? Trapos. The France. Huwag tatakbo. Huwag Hindi, magpa-play, walk lang. Ito, coffee tayo. Coffee. Yun, hindi ko alam ang dami na sa'yo. Ito, anong coffee? Nasaan yung sa akin, Hello? Tita Beth? Ito. Ayan, masarap yan. Cappuccino mocha. Pwede pa mag-google. 3 to spoon daw. Para... Oo, mainit yan. Saka salamin ko, ang pang... Ganda mag-coffee rito.